daming awot. Lilinigan ko nga. Brother! Brother, pwede bang magtanong? Brother! Ay! Oh, grabe na ang pagal ko. Bakit saan ka hali? Galing akong Maynila. Abay, pupunta ko sa Namantaw, Fiesta Baga. Abay, saan ba yung Namantaw ay may ano na pala, may tinampo na pala? Ay, malayo yon. 2 bulod ang lalakarin mo. Ah, 2 bulod pa? Oo. Una ko sa'yo, bumalik ka na lang ng Maynila. Naku, hindi na pwede, brother. Naku, malayo na linakad ko. Layo na talaga. Tinanglay na nga yung bitis ko. Oh, yun ang agihan. Saan ba? Diyan? Yan. Nakita mo yung 2 bulod? Ha? Yan. Kaliwa, kanan, diretso. Ha? Yan. Diretso na tayo mga 4 kilometro. 4 kilometro yan? Yes, 4 kilometro. Layo pa pala. Dracula ng piga-piga mo. Oo nga, oh. Nagpulikat na nga ako. Mag-upo ka muna. Ubog muna. Oo. Eh, Bakit? Kailan ka naghali? kaso bago lang. Anong oras? Ano na? Malapit ng umaga. Aga ka na naghali. Kata na hon. Ay, taga naman daw yun. Ay, naku, may service pala yun. Barkada ko yun. Hindi ba lang akong kusina lang? Hindi ba lang ako sinabay? Ah, bago kasi yung motor niya. Baka ayaw paatian. Baka yun ang magsusundo sa imo. Ewan ko nga. Oh, inalis ko na yung sapatos ko. Natanglay na yung bitis ko eh. Eh. Pwede ba tamahan mo ako dun sa Namantaw? Magsulo ka. Tinuro ko na yung agihan. Lakarin mo na Hindi lang. ko na kasi marumduman yung agihan dyan. May Basta- mga tinampo na pala. Basta yon, sunodon mo lang ito. Oh, Huwag kang magilid kasi may pungo. may pungo. Oh, dito lang, diretso ka lang dito sa may tinampok. Oh, Yan. dapat iwasan ko yung pungo Yeah, oh, para hindi ako madasmak. yes. Lahat na yan tinampok, wala nang pungo. Malayo pa pala. Tsaka magdahan-dahan ka, baka mahulog ka sa kali. Sakali. Oo, may Na- malaking kali doon. Nako, delikado pala dyan. Nakikita mo ito, nailing mo itong bulod. Ano, may dadaan bang salog? Meron. Ilang salog? Mga duwang salog. Ah, mga 2 salog. Nako. Tsaka may Mapapatak malaking ko. ganso. Ha? May malaking ganso. Ganso? Nakita mo yun, oh? Binabakbak yung bulod. Ay. Oh. Kaya magdahan-dahan ka na, may ginigibo pa ako. May ginigibo ka? Oo, magtatanim ako ng kamote. Pagod na ako. Hindi ko na ito makaya. Basta tinuro ko na yung agihan, huwag kang magigilid kasi may pungo. May pera ka ba dyan? Gutom na ako. Wala akong pera. Wala, magtatanim pa lang akong kamote. Sige, brother ha. Salamat ha. Happy Fiesta na lang ha.